Jesus papalayas ng isang diablo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, dear faithful, dear sisters, understandable na maraming tao ang nag-aalala na ayaw nilang mapunta sa ilalim ng power or ng kapangyarihan ng demonyo. Ano ang doktrina ng Inang Simbahang Katoliko tungkol sa demonyo? Ang poder ng demonyo sa atin ay sa pamamagitan ng kasalanan at ng maling doktrina. Sa pamamagitan ng kasalanan, malaya, freely, pinapapasok natin ang demonyo sa ating puso dahil ginagawa natin yung gusto niya. Sa pamamagitan din ng maling doktrina, nakakapasok siya sa ating isip, sa ating puso, dahil imbis na yung aral ng ating Panginoong Diyos ang inaatupag natin, yung aral ng mundo o maling aral ang pinapakinggan natin. Ano ba kung mali lang naman yung aral, di naman masama yun? Ay, masama yun. Pag mali ang aral, saan tayo dadalhin ng lahat ng maling aral? Sa kasalanan. At ang kasalanan, saan tayo dadalhin? Alam nyo na. Sa mainit na lugar, mas mainit pa sa Pilipinas. Kaya nga ang Panginoong Kristo, ini-insist niya lagi. Dito sa gospel natin, sinabi niya ulit, ang hindi ko kasama, kontra sa akin. Ganun siya katakante, como se dice takante, yung dividing line ba talaga? Pag hindi kita kasama, kontra ka sa akin. Hindi niya sinabing, wala lang, andyan ka lang. Hindi. Pag hindi kita kasama, kontra ka sa akin. Okay? Kaya nga, seryosohin natin yung doktrina na yun ng Simbahang Katoliko, ang kasalanan at ang mga doctrinal at moral errors, yun ang daan para ang demonyo ay magkaroon ng poder sa atin. Pero maraming mga Katoliko, gusto nila lagi ay yung mga kamanghamanghang nagagawa ng demonyo. Gusto may mas maraming mga Katoliko na mas, kumbaga, attentive pa dun sa mga pwedeng gawin, sa mga prodigy na pwedeng gawin ng demonyo. Prodigy, kasi ang demonyo hindi pwedeng gumawa ng milagro. Okay? Kaya, mas attentive sila dun kaysa dun sa pagbabantay nila na huwag mahulog sa kasalanan or sa mga maling mga doktrina. May mga Katoliko pa na nagsasabi, ayan, mga SSPX, okay sana dyan. Okay sana, maganda yung misa, traditional, ganyan. Pero itong mga SSPX, hindi naniniwala sa demonyo. Bakit? Wala silang deliverance. Okay, sige. Dahil maraming gustong magpag-usapan natin demonyo, sige, pag-uusapan natin ngayon ng demonyo. Okay? Sige lang. Okay? Ano ba ang demonyo? Ang demonyo ay anghel yan na nahulog galing sa langit. Sad to say, ang pinakamakapangyarihan sa kanila, yun yung nahulog din sa impyerno, si Lucifer. Nung nahulog sila galing sa langit, hindi nabawasan, hindi binawasan ng Diyos ang kanilang karunungan at ang kanilang kapangyarihan. Andun pa rin yung power nila. Pero hindi papayagan ng Diyos na mangyari sa atin, na may mangyari sa atin kung hindi papayagan ng Diyos. At binigyan tayo ng kailangan natin para maipagtanggol natin yung sarili natin laban sa kanila. Ano ba yung usually ginagawa ng demonyo sa mundo at sa mga tao? Na kinakamanghaan natin, kinakatakutan natin, mas binibigyan natin ng pansin yun kaysa yung trabahuin natin ng sarili natin na huwag tayong mahuhumaling sa kasalanan. Yun kasing importante sana. Pero sige lang. Tatlo yung klase ng intervention na pwedeng gawin ng demonyo sa atin. Number one, yung tinatawag natin na diabolical infestation. Pag sinabi nating infestation, yung demonyo ay parang nananahan ba sa isang bagay o isang lugar. Halimbawa, pwede na kaso ng diabolical infestation. Halimbawa, yung isang bahay, nagliliparan yung mga appliances. Ang mga pinto at mga bintana, nagbubukasan, sumasarang mag-isa. Kahit nilak mo pa yan, bubukas pa rin yan. Tapos sasara pag dadaan ka na dun sa pinto. Mga ganyan ba? Or halimbawa,
yung ano, nagsisigarilyo ka habang nanonood ng TV, bigla na lang lilipad yung ashtray, diretso sa mukha mo sana, buti na lang nakailag ka on time. Mga ganyan ba? Infestation. O haunted house, kung gusto nyo, pwede ring kaso ng diabolical infestation. Isang kaso ng diabolical infestation na lagi nating winawarningan ng mga faithful, pero may mga ayaw talagang makinig, ay yung mga tinatawag nating mga agimat, anting-anting. Yan. Those are cases, lahat yon ng diabolical infestation. Ay, bakit naman ganun? May power nga yung agimat eh. Kanino bang power yan? Ay, galing sa Diyos kasi sa mabuti ginagamit. No. Kung ano yung in-establish na Diyos na daan para makarating tayo sa langit, yun. Hindi siya magpapahiram ng power para maging superhero kakuno. Ala Nardong Putik or Joaquin Bordado ang gagawin mong... Hindi ganon. Ay, Padre, sa mabuti naman ginagamit. At saka ito, white magic. No. Huwag kang maniwalang white magic yan. Sa mabuti naman, black pa rin yan. Sa demonyo pa rin. Wala namang masama. Anong walang masama? Saan ka dinadala niyan? Ito, hindi ito madalas sasabihin ng mga gumagamit ng gato. Padre, yung mga gumagamit ng alam nyo kasi, ang simbahang Katolika daw, may mga aral daw na itinago sa mga tao. Kaya pag gagamit ka ng anting-anting na ganito, ituturo rin sa iyo yung lihim na karunungan. Ayan, sige, mag-Mount Banahaw pa kayo kung gusto nyo. Alam lahat ng simbahan yan. Lahat yan, error, maling doctrine. Bibigyan ka ng demonyo ng power para makagawa ka ng mabuti kuno, maging superhero ka, at least sa mata ng konsyensya mo, feeling mo, kala mo magaling ka, pero kailangan mo namang maniwala sa mga error, mga doctrine. Kanino yan? Anong sabi ng Panginoong sa Kristo? Ang hindi ko kasama, kontra sa akin. Those are diabolical infestation. Sige, pag nasanay ka sa agimat, yung time na gusto mo nang iwan niyang agimat, tignan natin kung ano mangyayari sa'yo. Tignan natin kung anong kapalit na hihingi ng demonyo sa'yo. Tignan natin kung gaano kakatagal magkakaroon ng bad dreams every night. Example lang yan. Okay? Siyempre, wala naman kaming balak manakot ng mga tao, whatever. Lahat yan, simbahan ng Katoliko ang itinatag ng Diyos. Hindi tayo kailangan maghanap sa labas ng simbahan, ng ibang bagay, lalo na maganto, kahit power pa. Anong mabibigay sa'yo ng power? Ano? Makarating ka ba sa langit dyan? O magka-vanity ka or pride ka because of that? Those are cases of diabolical infestation. Another cases ng diabolical infestation, yung magamit ng diablo, ang mga bagay-bagay, ang hangin, ang tubig, to form some things na magugustuhan mo, ganyan. Yung mga nagvi-video games dyan, na network pa, yung mga nanonood ng anime at manga, nagbabasa rin. Pag sinabi ko yung mga incubus or incubi, succubus or succubi, alam natin, pinag-uusapan natin, ha? Hindi lang natin masyadong minimension. Tsaka may mga bata din dito. Hindi pwede. Alam nyo naman kung ano yung tinutukoy ng mga ito. Yan ay kaso ng diabolical infestation. Ngayon, kung ikaw, tuwang-tuwa kang basahin yan, o tuwang-tuwa kang makita yan sa mga video games mo, culture na binibigay ng demonyo. Sabi Alberto Magno, Saint Albert the Great, teacher ni Santo Tomas. Hindi, Padre, katuwaan lang to, comics lang to, video game lang to, stop it. Harry Potter lang to, stop it. Walang hindi alam, walang hindi na-solve ang simbahang Katoliko. Please. So yun ang diabolical infestation. Ano pa? Diabolical obsession. Pag sinabi natin obsession, atake ng demonyo, pero sa labas lang. Halimbawa,
Pag sinabi mong sa labas lang ng tao, aatakihin ng demonyo yung tao, pwedeng sa kanyang imagination, sa kanyang feelings, or yung kanyang katawan. I don't know, bigla na lang makover ng galis yung tao, whatever. Wala namang rason. Or yung tao may nakikita na, oh, sino yun? Wala man kami nakita, ikaw lang nakakita sa kanya. Oh, ganyan. Yan. It can be. It is not always, it can be. Pwede rin kasi na ibang kaso yon, okay? Na hindi ko na i-discuss kasi baka mamaya mag-branch out na naman ako, hahaba na naman tong sermon ko. So, suffice to say, yun na lang muna. Pag sinabi natin diabolical obsession, atake mula sa labas. Okay, tinotorture tayo, binibigyan tayo ng sakit, whatever. Or our eyes, the eyes of our imagination, or we feel something na hindi naman talaga sa atin. Doon tayo pinapahirapan ng demonyo. Third kind of diabolical intervention, yung pinaka nakakatakot, is what we call diabolical possession. Pag sinabi natin possession, yung demonyo na ang mag-a-assume ng control mula sa loob ng tao. Doon pa lang yung possession. Okay? Para kang nasa sarili mo, ano ka na lang, watcher ka na lang, parang nanonood ka lang ng TV kung anong ginagawa ng diablo sa'yo. Kung saan kanya iahagis, kung ano yung sasabihin niya, gamit-gamit yung bibig mo, whatever. It is very disagreeable. I'm sure some of you know, diabolical possession is very disagreeable. Hindi siya komportable. Hindi rin komportable para sa exorcist. Okay? Ngayon, ito yung tatlong klase ng aksyon ng demonyo na kamangha-mangha. Ano yung common denominator nila? Okay? Yung mga demonic attacks na yan, yung tatlong yan, infestation, obsession, possession, lahat yan against our will. Kontra sa ating kalooban. Ibig sabihin, hindi kaya ng demonyo na alisin yung ating kalayaan. Kahit pa siya ay mag-possess sa atin, yung ating free will andun pa rin. Hindi pa rin tayo pumapayag. Okay? Yun ang pangarap ng demonyo. Yung magawa niya sa atin, yung ayaw natin, yung hindi talaga natin pinapayagan. Okay? Yun ang gustong-gusto niya. Okay? So, those are demonic attacks against our consent. Wala tayong binibigay na consent. Hindi sila papayagan ng Diyos kung hindi kailangan. Kaya nga, hindi dapat katakutan. Ibig sabihin, Padre, pwede pa rin mangyari? Yes, pwede. Pero unahin natin, alin ang dapat nating katakutan? Ang dapat nating katakutan, kasalanan at maling doktrina. Dahil dito, willingly na ibinibigay natin ang sarili natin sa poder ng demonyo. Balik tayo dun sa tanong ng mga curious. Bakit pinapayagan ng Diyos na may maposes? Dalawa lang ang dahilan. Sabi ni Santo Tomas, unang dahilan kung bakit pumapayag ang Diyos na may maposes bilang kastigo sa kasalanan. Diba? Kastigo sa kasalanan. Pangalawang dahilan, pwedeng payagan ng Diyos na maposes ang isang tao para sa ikabubuti ng buong simbahang Katoliko. Halimbawa, kagaya ngayon, marami ng mga tao hindi naniniwala sa impyerno. O naniniwala pero walang laman. O sinasabi nilang, okay lang, magkakasala lang ako, hindi naman ako pupunta sa impyerno. Kaya huwag kayong magtaka kung dumadami rin ng diabolical possessions. Pinapayagan ng Diyos yon para maalala natin, ay, makakita ka ng taong ganyan, ay, totoo nga, meron nga. Ganun yon. Okay? Ngayon, balik tayo. Dalawang dahilan, di ba? Kasalanan o para sa kikabubuti ng simbahan. Kung kasalanan ang dahilan, ano ang pinakamagandang gawin? Pag-aralan ko pa yung mga diabolical possessions? Hindi. Ingatan ang ating sarili na mahulog sa kasalanan. Ingatan ang ating sarili na mahulog sa mga doctrinal at moral na pagkakamali or error. Kung ang kinakatakutan naman natin yung possession, dahil pinayagan ng Diyos para sa ikabubuti ng simbahan, wala tayong magagawa kung tayo yung napili ng Diyos. For example lang, ano lang magagawa natin?
Kailangan natin ng isang matibay na o maganda, maayos na kabanalan sa buhay sa grasya ng Diyos para madala natin yung pagsubok na yon. Yun lang ang solusyon doon. Again, paano magsisimula yung isang maayos na buhay sa kabanalan at grasya ng Diyos? Sa pag-iwas sa kasalanan. O, dito na naman tayo pupunta. Hindi sa ang SSPX, hindi naniniwala sa demonyo. Siyempre, no? Part yan ng magginawa ng Diyos at itinuro ng simbahan sa atin. Okay? Ngayon, next na tanong. Bakit ba mayroong mga rite, okay, o dasal o seremonya sa deliverance? Sa simbahang Katoliko, yung mga rite o dasal sa deliverance ay nasuppress lahat noon pang 14th century. Noon pang 14th century. Ibig sabihin, 1300s, inalis na ng simbahang Katoliko sa mga ritual na ginagamit ng mga pare, yung mga deliverance. Okay? Noon pa man, ang turo ng simbahang Katoliko, sa umpisa pa lang, ang turo ng simbahang Katoliko para makalaya sa poder ng demonyo, sakramento, regularity sa mga sakramento, prayer life, buhay sa grasya ng Diyos. Okay? Inalis ng simbahang Katoliko yung mga deliverance. Bakit? Kasi hindi talaga siya conducive para sa ikabubuti ng mga tao. Mas gusto ng simbahang Katoliko na ito yung means na gamitin natin yung mga sakramento, grasya ng Diyos, prayer life, maging mabuting anak ng Diyos. Kasi yan, makakalaban ka na sa demonyo, makakarating ka pa sa langit. Kung deliverance ang atupagin natin, hihingi ka ng deliverance, pero tutuunan mo ba ng pansin yung buhay mo sa grasya ng Diyos? Siyempre, hindi. Kaya inalis ng simbahan. Kaya makikita nyo yung mga SSPX, yung mga ritual namin, walang deliverance. Bakit? Traditional na mga books yung ginagamit ng SSPX. Saan nang galing yung mga rites of deliverance na kilala natin ngayon? Ang mga rite of deliverance ay yung mga protestante at yung mga charismatic. Pinauso nila yan noong 1960s. At dahil sa ekumenismo, ang modernist na hierarchy, inadapt nila yung deliverance. So kung papaghanapin nyo yung SSPX priest ng deliverance ngayon, wala kayong magagawa kundi kunin yung mga protestant na deliverance. Pero hindi kami gagamit nun. Kasi wala nga sa traditional na ritual. Sinupress na ng simbahang Katoliko. Okay? Okay? So, kaya ang SSPX, walang practice ng deliverance. Ano ang practice ng SSPX? Yung turo ng simbahang Katoliko at ng ating Panginoong Kristo sa Ebanghelyo ngayon. Ang armado na magbabantay sa pintuan ng kanyang bahay, siya yung pwedeng lumaban sa masamang espiritu. Yun ang narinig natin sa gospel, di ba? Kailangan armado tayo na magbabantay dun sa bahay. Armado ng grasya ng Diyos. Magbabantay sa bahay, ibig sabihin, tayo ang magde-decide kung sinong papasok at sinong hindi papasok sa bahay ng puso at kaluluwa natin. Paano natin papapasukin yung demonyo in that case? Sa pamamagitan ng kasalanan o maling turo. Ganun lang yun. Yun ang turo ng simbahan, yun ang turo ng Panginoon Kristo. Paano labanan ng demonyo? Armado ka ng grasya ng Diyos, ng pananampalatayang Katoliko, ng kanyang turo, magbantay ka. Huwag mo siyang papasukin. Okay? Sa mga practicing Catholics, ang pag-uusapan natin, practicing Catholics, hindi yung mga masasamang Katoliko na hindi nagpa-practice ng religion, okay? Sa mga practicing Catholics, masasabi natin na hindi sapat na nasa grasya lang tayo ng Diyos. Kailangan mabuhay sa grasya ng Diyos at laging magbantay. Ang tanong ngayon, paano magbantay? Kasi yung mga pari kong SSPX, walang deliverance. Ay, kailangan ko magbantay. Paano magbantay? Paano makikilala na yung demonyo ang kumakatok sa pintuan ng ating puso? Susundan natin ang doktrina ng dalawang kilalang santo, Santa Teresa de Avila at si San Ignacio Loyola. Parehong Espanyol, pero parehong
Matataas na santo itong mga ito. Okay? Santa Teresa de Avila, paano mo malalaman kung ang kumakatok sa puso mo ay ang demonyo? Ini-incite ka niya na gumawa ng mali. Mukha namang maganda yung intensyon. Dalawa ang paraan. Number 1, false humility. Yung pride, pagmamayabang, alam na nating lahat yan. Yung mga masasamang Katoliko, prone dyan. Yung mga practicing Catholic, sila. Yung iniinganyo ng demonyo para mahulog sa false humility. Paano ba yung false humility? Yung ide-deny natin yung mga regalong binigay sa atin ng Diyos. Natural man yan or supernatural. Paano? Sa pag-exaggerate natin ng pagiging unworthy natin. Hindi ako worthy na ganito. Hindi ako dapat sa ganito. Kasi hindi ako worthy, hindi ako masama. Makasalanan lang ako. Ganito, ganyan. Teka, saan ba galing ang talents mo? Sa Diyos. O yan, i-recognize mo. Gamitin mo, at least para sa Kanya. Pag dinanay mo, hindi kasi ako, false humility. Basta lahat ng galing sa Diyos, kung gagamitin natin dahil pinapagamit ng Diyos, i-refer sa Diyos. Ang ganda naman ng presentation mo kahapon. Salamat sa Diyos. Yan. Ganun lang. Hindi natin kailangan gumawa ng sobrang laking ano. Ano pa? Another indication na diablo yung kumakatok? Confusion and darkness. Pag mahirap makarating sa katotohanan, sino yung nagmi-mix-mix ng mga bagay? Diablo. Walang iba. Ngayon, ang hirap malaman yung katotohanan tungkol sa ganitang political situation, tungkol sa ganitong tema ng economy, tungkol sa ganitong tema ng medicine, whatever. Sino yung nanggugulo dyan? Yung demonyo, walang iba. So, see? Okay? So, dalawang indication. False humility, confusion and darkness. Sabi ni Santa Teresa. San Ignacio de Loyola, paano natin malalaman na demonyo ang nagpapagawa sa atin ng mali na nakadisguise lang ng isang mabuting intensyon? 4 na paraan. Ito, makikita nyo to sa Rules of Discernment of Spirits. Yung mga nag-Ignatian retreat na dyan. Number 1, anxiety, sobrang pag-aalala. Gusto rin ng Diyos na okay lang kayo, masayahin din tayo. Yung sobrang pag-alala, as in sobra na, sobrang anxious na, may mga anxiety attacks ka na, hindi nyo napapansin, padami ng padami yung mga mental illness sa mga tao ngayon. Ang mga tao ngayon palayo ng palayo sa Diyos. Okay? Ang parami ng parami, yung mga psychologist tsaka psychiatrist. Ganun talaga. Kailangan natin ng Diyos nakaka-worry. Di ko na. Alam nyo na, yung pagulo ng pagulo yung pag-iisip. Okay? Number 2, sadness and despair. May mga kalungkutan na galing sa Diyos, pero pag yung kalungkutan na yan, ini-incite tayo para tayo ay mawala ng pag-asa, despair, kanino galing yan? Sa demonyo. Number 3, fallacious reasoning or false reasoning. Yung mga false reasoning na yan, kanino galing yan? Sa demonyo. Bakit? Siya yung master ng confusion Example ng false reasoning, halimbawa, oo, tama, maganda na maging Katoliko tayo, makarating sa langit. Pero yung anak ko, paglaki na lang niya, tsaka ko na lang siya. Bahala na siya kung paglaki niya, gusto niyang pabinyag na Katoliko, o SDA, o JW, bahala na siya. Hindi ganon. Alam mo namang ito ang tama, dalhin mo siya sa tama. False reasoning yun. Yung liberty. Okay. Ikaw ba, kung alam mo kung ano talaga yung totoo at makakabuti, pipiliin mo ba yung mali? Syempre hindi. O di ganun din yan. Kaya nga practice ng simbahang Katoliko, baby pa lang, bibinyagan. For example. Okay? Example lang yan. 4th, anything that prevents the soul from advancing. Paano mo malalaman na galing sa demonyo ang isang bagay na yan? Kahit gaano kaganda, pinapalayo ka sa Diyos, pinapalayo ka sa mga sakramento, pinapalayo ka sa misa, pinapalayo ka sa mabuting gawa, pinapalayo ka sa grasya ng Diyos. Isa lang ang pwedeng gumusto niyan, yung nakatira dun sa ibaba.
Anything that prevents our soul from advancing. Minsan, sobrang lakas at tindi na ng temptation, wala na tayong chance mag-isip. So ganito na lang, generally speaking, paano natin malalaman kung ang isang bagay ay galing sa demonyo na kumakatok sa pinto ng ating puso? Ang demonyo sa ating imagination at sa ating feelings. Pero hanggang dun lang, wala siyang power sa ating liberty. Okay? Okay. That said, paano natin malalaman? Naguguluhan na tayo. Wala tayong time or chance mag-isip or mag-analyze. Paano mo malalaman? Ang pwede lang gamitin ng demonyo ay kung anong meron sa impyerno. Kaya nga, gaya nga sabi ni Santo Tomas, tatlo ang indications na pwede mong malaman kung galing yan sa demonyo. Kasi yung emotions na meron sa impyerno, yun din ang gagamitin ng demonyo. Ano yung mga emotions o feelings o sentiments na meron lang sa impyerno? Confusion na may kasamang takot, fear, hadlock. Tignan nyo ito, itong hindi matapos-tapos na COVID na pandemic. Constantly, ini-stir up nila yung fear, yung takot sa mga tao. Isa lang ibig sabihin yan. Hindi galing sa Diyos yan. Okay? Ano pa? Next, fear. Hatred, pagkasuklam sa kapwa. Pag yung mabuting bagay na yan kuno, o yung concern na yan kuno, o yung prayer na yan para kay ganito-ganyan kuno, ay makakapag-separate sa charity at makakapag-create ng division between sa mga faithful, sa mga tao. Kanino galing yan? Sa demonyo. Walang iba. Ay, mag-pray tayo kay ganito-ganyan kasi kawawa naman siya, kasi nahuhulog siya sa ganito. No. It divides people. If it divides, if it leads to hatred, if it leads to distrust, it can only come from the devil. Not me ha, Santo Tomas. Okay? Ano pa? Sadness and despair. Pag ang ini-insight sa ating feeling, sa atin na feeling, kalungkutan at kawalan ng pag-asa, sa demonyo lang pwedeng manggaling. Bakit? Kasi ang demonyo, kondenado na. Alam na niyang hindi na siya makakalis sa impyerno. At yun ang i-communicate niya sa mga gusto niyang mahulog sa impyerno. Tatlong sentiments sa impyerno. Fear, hatred, sadness, and despair. Remember, pag yan ang meron, it cannot be from God. Okay? Closing remark. Ano ang sabi ni Santa Teresa de Avila? Wala tayong dapat ikatakot sa demonyo basta't kasama natin ang ating Panginoong Kristo. Anong ibig sabihin ng kasama natin ang ating Panginoong Kristo? May Sacred Heart ka sa bahay mo? May medal ka ni Saint Benedict sa leeg mo? Meron kang brown scapula, ganito ganyan? No! Pag sinabi natin kasama natin ang ating Panginoong Kristo, not in the modernist sense, but in the traditional sense, kung tayo ay nabubuhay sa grasya ng ating Panginoong Hesukristo. Kung tayo ay, sabi nga sa gospel ngayon, brethren, maging tagasunod kayo ng Diyos bilang mga mabubuti at mapagmahal na anak niya. Yun eh. Yun. Wala tayong dapat ikatakot sa sa demonyo as long as bandang katapusan na ng epistle ngayon, mga Atenista, alam to kasi ito yung motto ng mga Atenista, dati kayo ay darkness, but now you are light in the Lord, lux in Domino. Grasya ng Diyos. At kung tayo ay talagang nabubuhay sa grasya ng Diyos, tayo ay liwanag sa Panginoon. Nasa grasya ng Diyos, sanctifying grace, ang lahat ng kailangan natin. Kaya nga, talagang nasabi ng totoo ni Santa Teresa, wala kang dapat ikatakot. Tignan nyo lang.
Noong naglaban si San Miguel at si Lucifer, ano ang kaibahan nila? Si Lucifer, super superior siya na anghel with respect to San Miguel. Pero sinong nanalo? Si San Miguel. Anong meron kay San Miguel na wala kay Lucifer? Ang grasya ng Diyos, sanctifying grace. Kaya nga, dapat mabuhay tayo sa grasya ng Diyos in such a way na matawag tayo, gaya ng sabi ni San Pablo, lux in Domino, liwanag sa ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.